Okay guys, sahod ka lang, sahod. Uy. So, next mo si ano. Go check, Jericho. Kumusta ka na? Ito. So, sino ang kaso? Reds. Liga dito. Okay, kumusta ka? Ayan. Okay, Nel, ikaw naman. Yun, thank you, bossing. Okay, Des, step na. Ito, isa. Yun, no? Okay, thank you, bossing. No? Sige. Sokas. Ulog naman. Okay, last, Lexus. Yan. Kalo sir. Ito. Thank you sir, thank you. Sila. Okay. Okay guys, break time muna, break time. So, balik na mamaya. Tingin yung si pre. Wala man din pre. Bili ka na doon. Bili ka na lang. Yan, kulang pa nga yung pera ko eh. Pangbayad ng kuryente eh. Kulang sa akin eh, pambayad ng... Ako kulang din eh. Pero alam niyo, buti po si Lester na kompleto pa. Yes, wala rin. Ginagamit na niya yung pera niya sa droga at sa babae. Totoo? Saan mo naman nalaman yan? Tingnan mo naman yung itsura. Patatu-tatu pa siya. Patutado pa, tapos mukha pang ano, Sa bagay, may long hair pa. May point pa nga naman. Yung alam, tingnan mo mukha pang bago yung tattoo niya. Oh. Ano yan? Siyempre, gagamit yun. Magamit yun. Okay guys. Oh. Ano na, back-to-work na tayo guys. Tara. na. Guys, 5 minutes bago kayo mag-out, mag-ano muna kayo, list muna kayo. Thank you. Guys, hindi niyo napansin yung ano ko, sa auto ko? Nawawala. Nasa bag ko lang yun eh. Wala man. No, magkakasama tayo dun sa labas kanina. Wala mo. Ulit naman. Tayo na lang dito guys. Wala man pre. Pare-pares na nga tayo marisip ko sa out, ganyan pa. Wala pa kami dito. Magbili ng gatas sa anak ko yun oh. Grabe naman guys. Wala talaga.
Okay, bro. Ingat. Okay, bro. Ito di. Bigla. Alam mo, feeling ko, siya. Ako siya umimik eh. Oo, nauna pang umalis, nakita ko. Makadali nga eh. Ang bilis sa lumabas. Ayan, yung ano niya. Hindi mo kakasama ko yun eh, yung nakasama. Eh, ako, kulang din yung pera ko kung bayad mo kuryente yun eh. Same lang sa akin. Hindi mo lang umimik, ulit naman. Baka yun yung kumuha. Nauna lang umalis. Oh, anong diskarte mo niyan? Hindi mo alam, yung dalang pera ko yun. Bumili ng gatas sa anak. Wala na kasi hindi mo Siya nang kumuha niyan, sigurado. Madaling umalis eh. Hindi mo lang umimik ka. Panigurado pang droga niya. Grabe naman yung kasi, hindi mo Baka malala, pagbababae pa niya yun. Sumario siya. Ganyan talaga. Peter, namin. Marami bro. Ang pera ko. Ay, sure. Sasabihin ko kay misis. Kita mo yung anak mo? Wala ako eh. Back to work naman tayo. Gil na eh. Magka, trabaho naman. Tapos siguro. Magaling boss oh. Kapit pa yung laptop ko. Hey, good morning. Ano pala ano na? Dami na. Bago. May ship tayong bago. Oo. Ito. Mel, Oo, ano yun? may extra pera ka ba dyan? Baka pwede makiram naman. Di ba kakasiin mo lang kay bossing ng isang araw? Ba, buti lang mo yun. Narinig mo ata? Oo, narinig ko. Ano kasi, nakasort kasi ako sa sa pambili ko ng gamot. Kaya naghanap ako ng mayaraman ulit. Wala rin ako eh. Wala din akong budget. Ah, ganun ba? O sige, thank you ah. Hindi mo na kayo tayo? Kapit tayo? Sige, kain tayo. Nga pala, ba't di pumasok si Kuya Reds? Oo nga no. Baka may sakit. Siguro nga, may sakit. Nga pala, alam niyo ba? Umiram na ng pera sa akin yun, eh kakabali na lang kay Pusing ng isang araw. Oh? Wala daw siyang pampiling gamot. Gamot? Gamot, it means drugs. Gamot? Oo. Ha? Ano ba yun? Oh, pre. Baka masama pa, pre. Hindi, madali mo. Pre. Oo. Guys, good day sa inyo. May meeting tayo, mabilis lang. Guys, hiring tayo, dalawang admin, isang babae at isang lalaki. Na magaling sa TikTok din. Kasi gagamitin natin yung mga bagong pages natin at mga parating na produkto. Isa pa guys, huwag kayong malulungkot ha. Kasi hindi napapasok si Reds. Bakit naman po, boss? Ano, tinanggal na sa Big Boss natin. Nakita lahat ni Boss sa CCTV natin. Nakalimutan niya yata na nakabukas tong CCTV na to. Anong ginawa nila? Hindi naman siguro sa Hindi ka nice. Ganito kasi yan guys, kitang-kita lahat ni Boss sa CCTV. Ang pagkuhasahan mo, pera mo Jack. Boss, di naman po nawala yung pera ko. Nalimutan ko po dito sa ilalim ng mousepad ko. Loko ka no. Di mo naman agad sinabi sa amin. Hindi naman pala nawala yung pera mo. Nahiya na ako sabihin. Oo, isa pa yan. Hindi mo pera yung nasa mousepad na yan. Tsaka pala may pinapabigay si Big Boss kay Lester. Ito.
sir, ano to? Ano? Ang dami na ito. Hindi ko po matatanggap to, sir. Hindi. Tanggapin mo yan. Baka magalit si Big Boss. Alam niyo yung pinagdadaanan mo. Sir, pero ano? Hindi. Kaya. Okay lang yan. Ano at isa pa, si Big Boss na rin yung magpapagamot sa'yo. Alam mo ba, hindi biro yung sakit mo na yan, sakit sa puso. At least kailangan magamot mo yan sa lalong madaling panahon, ha? At isa pa pala, Jerd, yung pera na nakita mo sa ilalim ng mousepad mo, kay Lester yun. Ang ginawa niya, sinakripiso niya yung sahod niya, yung pera niya, at dapat pambibili niya ng gamot niya. Kasi alam niya kailangan mo yun dahil sa anak mo, pambili ng gatas. Okay guys, okay na yun. Okay, back to work na tayo, ha? Thank you, sir. Pre, pasensya na pala, no? Kahit na nakita ko yung pera, hindi ko agad sinabi na nakita ko na. Tapos, di ko agad na, tinis pa nga. Sorry talaga pa. Hindi pa okay lang yun. Wala naman sa akin yun. Magkakapalit naman tayo dito, di ba? Tapos, sana mo patawad mo pa. Uy, Liz! Sensya ka na, ah. Kung pinagkamo lang kitang adik. Nga pala, saan yung tattoo mo? Oo, saan yung tattoo mo? Hindi. Fake lang yun. Fake mo yan? Ano ba yun? So, nag-sided kasi ako nung nakaraan. Extra sa ginagawang pelikula malapit sa amin. Kaya lang, matagal na tapos, na-late na. Kaya dumaretso na ako dito, hindi ko na nabura. Ay, ako rin pala, pre. Pasensya, no? Kung nakala kong kagaya kang adik. Hindi, okay lang yun, mga pre. Wala naman yun sa akin. Importante sa atin, clear na lahat. Hindi, pero sorry talaga, no? Sorry talaga. Ganun Kakalaport ang adik. ganun yung pag-iisip namin sa'yo, no? Sorry. Sorry talaga. Akala ko nang babayero ka eh. Sorry talaga. Wala lang,